1,100 katao ang dumalo sa Water Search and Rescue o WASAR Executive Crash Course ng Philippine Coast Guard District Bicol na isinagawa sa isang pribadong paaralan sa Legazpi City nitong linggo. Kasama sa mga dumalo ang mga tauhan mula sa iba't ibang government at private agencies, mga estudyante at media personnel sa lalawigan ng Albay. Dito ibinahagi sa kanila ang ilang mahalagang water safety tips. Kasama rin sa mga tinalakay na topics ang rescue equipment familiarization, knot-tying techniques, water entries at exits, swimming skills for rescuers, rescue at survival techniques. Across the community naman ang awareness ng patungkol sa water search and rescue sapagkat ito ay isang uri ng preparasyon. Sabi nga natin ay survival techniques at kaalaman tuwing may sakuna, lalo na itong mga flash floods, yung mga urban floods, yung mga baha-baha, no? Para sa gayon ay huwag tayo mapabilang sa tinatawag na casualty. More so na maging parte tayo ng tinatawag na rescue groups. Layunin ng naturang aktibidad na magbigay ng kaalaman sa mga kalahok na maibabahagi rin ng mga lumahok sa kani-kanilang lugar. Kung gusto nila, in the future, makita nila yung talagang kahalagahan nito, natuto naman talaga mahalaga, lalo na sa region natin, ay sila man ay mag-initiative sa kanilang hanay na ikaskay dito sa mga kasamahan nila. Maging sa sinasabi natin na awareness or doon sa tinatawag natin na force multiplier na rescuer. Siniguro ng PCG Bicol na nakatutok sila sa pagpapahusay sa kakayahan at pagpapalawak ng kaalaman ng mga Bicolano sa pagresponde sa mga emerhensya para sa mas ligtas na komunidad. Samantala, ito ang kauna-unahang WASAR Executive Crash Course na isinagawa ng PCG Bicol. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. 1, 2, 3.